Siya sa di mo cellphone baby. Pero kaya sa igsuon ako nangita. Igsuon ako nangita. Isa man ang igsuon ba? Oo si Dayan. Ya, sa may plano na to, ano babe? Ikaw, agad ako ni. Hello, si Love! Silap, uy. Silap ni ba? Katong igsuon ako. Magkita na ba ito babe? Ano to, babe? Igsuon mo to ni. Kasi magkabukol-bukol ka babe. Ito sa kwarto babe. Ito, taguit ko. Kali babe. Nato. Sa babe ha, kaya ako sa mga phone. Sige babe. Hi love! Kadugay pa nimo. Sorry love. Inihar ko dire. Narakigibot sa... Gimingaw kay ko nimo. Kuha na ng tutoy lang. Ah, syempre para guna nimo ako nag-amdam kay Ya, mansari. mansarin gyud na taro. Gimingaw dyan ko nimo love. Ako sad uy. Uy, Love. isa man to. Sige, sige. Ay, babe. Wala na kagidugo ng babe. Oh, sakto kayo. Kay mansarin na to. Wa ko gidugo. Para gyud nimo karon. Oh. Ay, hinaya lang kay Yat-yat lagi ka tutoy sensitive babe. ni. Ayo para ginanimo kay. Wa ka ng brano. Oh, kay para dali ra paghubo. Sige, sige. Ani? Ani? Sige. Labing-labing ka babe. Labi-labi. Kagwapo sa akong uyab. Uy. Nagwapas mo babe. Layo ka kang biyahe para lang gid nimo. Ay, Para sakay ka, maatong babe. pa. Oo, kay syempre. Nagani ko pa ng... Unsa maron? Unsa maron? Ala si B! B! Kinsa B? Bibian, Bibian, si Si Bibian. Bibian. Auntie na ko. Ah! Atay tayo. Ay, sakto. Kay on gate ko. Sige, sige. Pwede mo ato ko si Arkadiyot? Sige, ato sa kabig. Maligo sa Ako ko para sa refresh entertain. ko gaon niya. Ako sa entertain. Sige ha, kay nara si Arnyo dire. Sige, Ihatod di ka. sige. Ato. Sige babe, sige. Ay, sige. Uy, wala mang li na ko dire. Ay, para imo ra bigod ni. Wala. Ah, sige, kadiyot lang ha. Kay mag... Diya sa ka, diya sa ka. Hi, B! Naman ka, B? Okay ra ko po bigay. Marang yung mga mabili na. Marang kalkag Baka na nalay, B? Wala ba yung kay naganda ko lang bigay. Marang ko diri. Gimingaw ka na ko. Minga, bi. Uy. So, sa ka rin, B na. Salamat ba sa pagsuot ko. B. B. Musta naman? B, mansarira ba na ito naman, B? Sa may plano na to? Oo, nakalimutan ko, Bing. Masari. Ayaw mo na Sorry ito kay Bing. Uy. kalimutan, B, oy. Baitan, B, oy. Sorry kay Bing. Ulitano juga siguro kini mo ka PB ay kay Ana. Uy. Sige, magkagino mo ka, PB. Trabaho mo ko, Bing. Good ka ng call center mo trabaho, Bing. Nang na, pulyat yung permanent, Bing. Mo di ay sunod, B. Paggatas na, B. Kaya di ko ganahan. Sige, kaginog kape, ha? May kulang ka, Bing. Magatas ko parahan mo. Para mamuti na, B. Bahalag akong itong. Ako, Bing, Bing. Gini nga, di ko nung B. Ano, balit sa snack na to, ha? Para na kayo makaon. Sakto, Bing. Gutom. Nagkagusta ng, Sige, Bing. B. Dili na sa kaha. Oh, sige. Alcohol, B. Im na na, ha? Pinagdan ako dito, Bing. Sige, bye, amping. Pinangga ko sa akong uyab. Uy. Dalaw. Alcohol. Dito sa buti. Shower, shower, everything. Oh, baby. Hi, auntie. Hi, hello. Limuta diri ngayon. Guys, babe. Ako masunbi. Ay, ka-excited na nato. Uy, ikaw to auntie ni Love. Ano kung auntie niya? Ha? Kinsa mo ka? Ikaw, kinsamsag ka.
Hi, lovely. Hi, tita. Kinsa masag ka? Well. Ako lang naman nag-iisang girlfriend ni Gerald. Sino naman kayo? How dare you? How dare you, Karen? Hindi mo ba nakita yung pamumukha ko dito? Mas sexy pa ako sa'yo. Ready to fight na ito! Sexy pa nga sa sarili. Ay, magsitigil ka kayong dalawa. Ako lang naman nag-iisang girlfriend ni Gerald. Girlfriend? Ako lang yung nag-iisang girlfriend ni Gerald. Hindi nyo ba alam? Mansari namin kahapon at dito pa ako natutulog sa bahay nila. Oy! Ay! Ngayon ang mansari namin! Hindi ka mag-ano-ano dyan. Uy! Huwag ka din mag-ano. Baka... Huwag kayong ganyan! Mas sexy ako sa inyo! Ah! Okay. Ano na to sila? Suba ato na po. Uy, ay po tinasa! Bakit ko lang imo? What's up mga kaugok? So salamat din sa imong paglantaw no kay gihuman nimo ang amuang video. So karon mag-shoutout mi sa nagpa-shoutout gahapon so mao din ni amo i-shoutout guys. Sa ni-comment sa amuang latest video si pa-shoutout Chloe Molina, Geraldine Giraldiso from Qatar and to all tricycle driver. Payong kaibigan, shoutout to you. Kay LC Baya, shoutout. Kay Marilyn Siapel, shoutout sa iyo. Abangan namin new video Kaubok TV. Pa-shoutout si Giselle Ann Siapel at si Tsuya Bargasa. Ayan, at shoutout din kay Carl Nazaret. Kay Shakira Giraldiso, shoutout to you. Dave Mark mga Manabat from Claudette Molina from Kuwait. Shoutout. Thank you so much po sa lahat na nanonood. At mag-shoutout po kami. Unang ko. Shoutout ako kay Hanikili. Hello, Hani. Shoutout kay Diana Makaluya o ni LC Baya. Shoutout kay John Relarizo at kay Audrey Lee. Shoutout sa tanan. And shoutout ko ni Jake o ni Brian nga wa na mo diri karon. Og shoutout sa mga way-uyab. Bye! Higda na yun. Higda ano siya nga. Balik. 5, 6, 7, start. Marimar! Ow! Ako si Marimar! Ay, tayo na pa. Uy! Lele, agi sa dire. Agi lang sa dire. Agi dire atubangan, mas atubangan. Honong sa atubangan. Ay, oh no. Gusto mo gingon? Bala ko, so, ikaw lang ko. Ay, auntie, oy, ay, auntie mo. Mana dito na sa imuha. 5, 6, 7, start. Ano kung auntie nina? Ha? Kinsa mo ka? Ikaw, kisamsa ka. Lahos dire ay sa ngisi-ngisi. Sabar. Kinsa mo saan ka? Balik. Ay, si... Ano sa dalawa? Ano sa dalawa? Tanong niyo ko. Kinsa mo saan ka? Well. Cut. Ako lang naman nag-iisang girlfriend ni Gerald. Sino naman kayo? How dare you? Hindi mo ba nakita yung pagmumukha ko dito? Ready to fight na ito! Oh! How dare you? How dare you, Karin? Hindi mo ba nakita yung pagmumukha ko dito?
Ang ganda-ganda. Ready to fight na ito. Ay! Kay dalawa, B! Ako lang naman ang nag-isang girlfriend ni Gerald. Matamis ba ako sa candy? Kapal na mukha mo. Mas maganda pa ako sa iyo. Hindi niyo ba alam? Mansari namin kahapon. Tapos dito ako natutulog. Hindi ko nga kayo kilala. Eh mag-inana kay karon mansariro na mo. Balik na kalimut ko basta siya. Wala kalimut na mo. Hindi kayo pwedeng giglao na tayo sa... Tay sa daw po, tay. Dahil